TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Test mic 1, 2, 3. Sound. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Isang magandang umaga po mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing 10 o'clock ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Desisyon na tama. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Na tama, magdesisyon na tama. Yan po ang patuloy na pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating dumaraming followers sa social media
Dahil sa Facebook, live na live ho tayo kung saan halos 2 milyon pinagsama yung atin hong mga followers sa social media app Facebook. Maraming salamat. At para ho updated kayo, follow nyo na rin at CLTV 36 News para ho sa mas maraming update pa. Live din hong napapanood itong ating programa sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Kaya naman, i-follow nyo na rin, kabalen, yung, at mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel para naman updated kayo. I-click nyo yung notification button para ho pag may mga live reports tayo o di kaya naman mga bagong content ay ma-notify kayo, maging updated kayo tungkol ho dito sa mga balitang hatid ng CLTV 36. At syempre live na live din tayo sa telebisyon, Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115 at Air Cable Converge Channel 71. Dito ho sa Kalakhang, Pampanga sa ating Free TV Channel 36 at syempre sa buong Central Luzon naman sa ating 37 cable partners. Live din ho tayo dyan mga kabalen. Kaya naman wala hong dahilan para ma-miss ninyo itong mga balita at iba pang programa, iba pang content ng CLTV 36, ang inyo pong istasyon dito po sa Central Luzon. Oras na ito, silipin muna natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Narito na po ang sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Mga kabalen, live itong videong ito mula po sa ating City Public Order and Safety Coordinating Office o SIPOSCO ng syudad ng San Fernando. Magdesisyon na tama. Sa mga oras na ito, silipin muna natin sitwasyon dito ho sa Gawing Itaas. Yan ho yung norte. Boxes 1, 2, 3, and 4 muna tayo. At dyan sa may boundary ng Angeles City at ng syudad ng San Fernando ay maluwag naman ang traffic situation right now. Pero paghandaan po ninyo, every rush hour talagang bumibigat ang daloy ng trapiko. Sumisikip dyan sa portion na yan, yung boundary ng San Fernando at Angeles City. Dyan po sa may Telabastagan at Barangay Santo Domingo. Lalong-lalo na dyan sa may rotonda ng Santo Domingo, Angeles City, ongoing yung pipe laying. Pipe laying works ng Prime Water at merong mga mga reblocking sa section na yon, kaya naman po ganun na lamang ang bigat ng daloy ng trapiko. Kung meron hong mga alternatibong ruta, ay pinapayuhan yung mga motorista na dumaan na lamang, gaya na lamang nitong
traffic din yung Porac Magalang Road kung kayo po yung magfe-Friendship Highway, o di kaya naman dyan sa palabas ng Pandan o palabas ng NLEX Pandan, traffic din. So, choose your poison, ika nga, Kailangan matuto at magdesisyon na tama. Dito naman ho tayo, Kabalen, sa may area ng Panings, At ayan, maayos yung traffic condition dyan sa section ng Panings. And paalala sa mga motorista, yung mga patungong norte, outermost lane, continuous po ang traffic flow. Holy Angel Village, light traffic, ganyan din sa may portion ng Baliti, light traffic. Dito ho sa may Del Rosario at Sindalan, light traffic din. Yung southbound portion po ng Sindalan, paalala ulit sa mga motorista. Yan, paalala ni Kuya Justin, yung southbound portion ng Sindalan. Okay, yung outermost lane, continuous din ang traffic flow. Magbalabalawas. Pwede ko kayong dumiretso ng may pag-iingat. Pwede ko po magbalabalawas. Basta ingat lang, di ba? Bantayan nyo lang, silipin nyo lang yung nasa gawing kaliwa kung dyan po kayo sa area na yan. Makapal-kapal naman na ang volume ng mga sasakyan dito naman ho sa may area ng Diosdado, Macapagal Regional Government Center. Okay ni pong ausantamong sakop Maimpis. At continuous din yung outermost lane dyan sa may southbound section ng MacArthur Highway. Dito ho sa ating monitoring, mula sa Siposco ay Palawi, maluwag ho ang sitwasyon ng trapiko Santo Niño. Marami-raming sasakyan doon sa may intersection going to San Juan. Pero light traffic naman. Pero dito ho sa may Dolores, Makabakle going to Jose Bilingad Memorial General Hospital ay ramdam na ho yung moderate traffic sa mga oras na ito. Batay na rin sa ating monitoring. Real time ho ito mga kabalen mula ho sa Siposco, San Fernando. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Bago natin silipin yung sitwasyon dyan sa NLEX, kumustahin muna natin yung ating mga manonood. Na-miss ko kayo. Alam naman natin, matagal-tagal ho yung break ng ating programang Newsstream nitong holiday season at sana napanood din nyo yung inihanda naming mga year-enders at yung mga recap. Para ho, mamaya, pwede naman nating i-play yung ginawa rin ni Azel and ni Riniela Tugay. Ito hong mga top stories, mga naging trending sa taong 2025. Yan, balikan natin maya-maya yan. Pero batiin ko muna itong isa sa ating mga masugid na taganood, si Angelo Redaha. Happy Three Kings, Kuyang Justin Dizon, makulimlim sa Malolos City, Bulacan. Ayan. Happy Three Kings, Angelo, kumusta? At naway naging payapa at makabuluhan ang iyong pagdiriwang ng Kapaskuhan at ng bagong taon. At ingat dyan sa Malolos City, Bulacan. Baon tayo ng panangga sa ulan kung sakali man. O di kaya naman sa sikat ng araw pero malamig po yung panahon. Sino dito yung mga hirap maligo nang hindi nagpapakulo ng tubig? Di ba? Lamig. Para kang nasa Baguio. Inga nga. Ayan sabi ni Angelo, 4 na araw na lamang. Viva Nazareno 2026. Oo nga, sa January 9. Araw ho ng Biyernes ay pista ng Black Nazarene. At inaasahan siyempre yung mga deboto, hindi lamang sa Quiapo, kundi maging sa iba't ibang panig ho ng bansa. At maging dito sa Central Luzon na tutungo dyan ho sa may Maynila upang makiisa, habang yung iba naman ay tiyak magsasagawa rin ng kani-kanilang mga prosesyon at ika nga mga selebrasyon, mga misa kaugnay nitong kapistahan po ng Nazareno.
Nanonood din sa ating programa, Joel Stephen Manalo ng Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Happy New Year, Koyang Joel. Kumusta? And happy Monday mga kabalen. Ayan, binabati ko yun ni Koyang Joel Stephen Manalo. Nakatutok din si Paquito Beltran. Maraming salamat. Good morning. At good morning po, Kuyang Paquito Beltran. Happy New Year at Happy Three Kings din. Bukas alam ko birthday ni Sharon Cuneta. Shout out sa mga Sharonians. Mga fan ng Sharon at Gabi. Basta yung Sharon Kiko. Sharon Kiko. Hindi, mga Sharon Gabi. Oo. Yun yung live team, di ba? Oo. Real life yung Sharon Kiko. Sa pelikula ho yung Sharon Gabi. Naging real life din noong una, di ba? Lumalabas yung edad ko. Ito naman mga kabalen, masikip sa parang ano yun, Queen Yasmin, very Gen Z. Okay, masikip ho sa may North Luzon Expressway sa iba't ibang bahagi po ng NLEX ngayon. Dahil, alam naman natin, Lunes, balikan na sa mga galing ho ng holiday break. Kanina pang madaling araw yan, pero may remnants pa din. Big word. May remnants pa din ho ng heavy traffic. At silipin natin yung kondisyon sa iba't ibang bahagi po ng North Luzon Expressway. Live ho ito, real time 10:22 ng umaga ngayong araw ng Lunes, ikalimang araw ng taong 2026. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Para ho sa mga babiyahe ngayong araw ng Lunes, ito ho yung senaryo dito ho sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway. Diyan sa may area ng Balintawak, expected yan. Going north, wala masyadong pila at halos walang sasakyan. Bakante yung ilang mga toll booth. Very light traffic. At doon sa kabilang lane naman, yung approaching ng Skyway Manila, Balintawak entry, ay maluwag din ang sitwasyon sa mga oras na ito. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Samantala, light traffic din yung Valenzuela, northbound Mapulang Lupa, and marami-raming sasakyan sa may southbound portion dyan sa may area na yan. At may Kawayan northbound, light traffic din. San Fernando southbound, light traffic. Do marami-raming sasakyan than the usual, pero maluwag ang daloy ho ng trapiko. Samantala, yung may Kawayan to southbound ng Balintawak, suspended muna yung counterflow dyan sa section na yan dahil light traffic pa rin sa mga oras na ito. Dyan ho sa may section ng syudad ng San Fernando, yung going south, going north rather, ay medyo mas maraming sasakyan than the usual. At ingat lamang sumunod doon sa mga itinakdang speed limit. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto. Yun hong screen dito sa may San Fernando. Ayan, nakikita natin. Chine-check pa natin yung NLEX update latest. As in ngayon, yung kung meron mang incident. But so far, walang pinapaskil pa. Dito yung NLEX.
Pero yun hong inyong nakikita, live ho yan, real time. Kaya naman doon sa section ng San Fernando, asahan ninyo yung medyo thicker volume of vehicles than the usual. Dahil na rin maraming bumabiyahe araw po ng Lunes. Sa pagkakataong ito, makibalita muna tayo sa ating DOST Pag-asa sa ating Weather Bureau. Alamin natin ano nga ba yung magiging taya ng ating panahon ngayon pong araw ng Lunes at sa mga susunod pa. Pero bago yan, paalala ko lang ulit, like and follow nyo na yung ating social media page, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. At mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel at CLTV36 Official para tuloy-tuloy ang ating kwentuhan at malay nyo, di ba? Ibabad natin yung ating live streaming kahit sa YouTube para naman patuloy yung ating palitan. At syempre dito rin sa Facebook, kahit matapos yung mga programa sa telebisyon, tuloy-tuloy ho yung ating paghahatid ng balita at impormasyon. At syempre, pwede rin ho kayong magpadala ng inyong mensahe, mga kuro-kuro, opinyon, pahayag at sumbong dito ho sa inyong istasyon CLTV 36. At 36 News Stream, kasama si Justin. Design ito na itong makibalita, Sabi ni Angelo kanina, makulimlim sa Malolos City, Bulacan. Well, alamin ho natin yung sitwasyon pa sa iba't bahagi ng ating buong kapuluan. Narito na po ang latest weather update mula po sa DOST Pag-asa. Magandang araw po ng Lunes sa inyong lahat at narito na po ang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Lunes, January 5, 2026. So welcome back po sa lahat ng mga magbabalik opisina at balik eskwelahan po ngayong araw na ito. Sa kasalukuyan sa ating latest satellite images, makikita po natin patuloy pa rin ang pag-iral ng northeast monsoon o hanging amihan, partikular na nga dito sa may bahagi ng lalo na po dito sa may northern Luzon. Samantala, makikita po ninyo itong kumpol ng kaulapan na siyang nakakaapekto partikular na sa may bahagi ng Bicol region, kasama rin itong bahagi ng Kabisayaan. Ito po yung shear line, yung banggaan ng malamig na amihan at gayon din yung mainit na easterlies, magdadala pa rin ng mga pag-ulan lalong-lalo na po sa may bahagi ng Bicol region, kasama na rin itong area ng Kabisayaan, lalong-lalo na po sa may bahagi ng Eastern Visayas. Maapektuhan din ng shear line ng bahagi ng Mimaropa. Ang iba pang bahagi nating bansa dito sa Luzon, mga may hinang pag-ulan na mararanasan, habang sa Mindanao, mga localized rain showers and thunderstorms naman po maaaring mangyari sa araw na ito. Mapapansin din natin sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility, wala naman tayong minomonitor na anumang low pressure area. Maliit yung posibilidad na magkaroon tayo ng bagyo sa mga susunod na araw basta pinakuling datos natin sa ngayon. At dito nga sa Luzon, makikita po natin ay malaki pa rin yung posibilidad ng katamtaman hanggang sa malalakas na mga pag-ulan ang mararanasan lalong-lalo na sa may bahagi ng Bicol region at ilang bahagi ng Mimaropa. Dulot po yan ng shear line. May hinang pag-ulan naman ang mararanasan sa malaking bahagi ng Cagayan Valley region kasama itong Cordillera, maging sa area po ng Aurora, ilang bahagi ng Laguna at Batangas sa araw na ito. Ang nalabing bahagi naman ng Luzon, kasama na dyan ang Metro Manila, makararanas ng mga isolated o pulupulong mga mahihinang pag-ulan sa araw na ito. Malaking bahagi ng Luzon, lalo na po yung Northern and Central Luzon, mga light to moderate rains lang yung maaaring maranasan habang hanggang malalakas sa mga pag-ulan ang mararanasan sa may Southern Luzon dulot nga ng shear line. Patuloy pa rin yung epekto ng Northeast Monsoon na siya nagpapababa ng temperatura sa ating bansa. Agwat ang temperatura sa Lawag na sa 21 to 30 degrees Celsius, sa Tuguegarao naman 19 to 27 degrees Celsius, sa Baguio naman 13 to 22 degrees Celsius, habang sa Metro Manila 23 to 30 degrees Celsius, sa Tagaytay naman nasa 20 to 28 degrees Celsius, habang sa Legazpi 24 to 29 degrees Celsius. Dito naman sa Palawan, Visayas at Mindanao, magiging maulan din lalong-lalo na sa may southern part ng Palawan. Dulot naman po yan ng easterlies. Agwat ang temperatura sa Calayan Islands sa 28 to 30 degrees Celsius, habang dito sa Puerto Princesa nasa 26 to 30 degrees Celsius. Samantala, ang malaking bahagi ng Kabisayaan makararanas pa rin
ng maulap na kalangitan na may hanggang malalakas sa mga pagulan, lalong-lalo na po sa may bahagi ng Eastern Visayas na epekto ng shear line. Mag-ingat pa rin sa mga potensyal ng mga flash flood and landslides, lalong-lalo na nga dito sa may area ng Eastern Visayas. Yung agwat ng temperatura sa Iloilo, nasa 25 to 29 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 26 to 30 degrees Celsius, habang sa Tacloban nasa 24 to 29 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi ng Mindanao, epekto ng easterlies, inaasahan din yung mas malaking posibilidad ng mga pag-ulan. Sa may bahagi ng Zamboanga Peninsula, kasama dyan yung Sulu, maging ang Basilan at Tawi-Tawi sa panahon sa araw po na ito. Ito'y dulot nga ng easterlies, kaya mag-ingat din po sa mga posibilidad ng flash flood and landslide sa may western part ng Mindanao. Samantala, ang nalabing bahagi ng Mindanao makararanas naman ng mga localized thunderstorms sa araw na ito. Yung agwat naman ng temperatura sa Zamboanga City nasa 24 to 32 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro 24 to 30 degrees Celsius, habang sa Davao 25 to 32 degrees Celsius. And as of 5 a.m. po, may naka-issue pa rin tayo na weather advisory. Ito po yung inaasahan natin magiging malalakas sa mga pag-ulan sa araw na ito. Particular na nga sa malaking bahagi ng Bicol Region, yung Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, maging yung Northern and Eastern Samars. Kaya po mag-ingat po yung mga kababayan natin sa Bicol Region at sa may area ng Samars sa mga posibilidad ng mga flash floods and landslides sa araw na ito. At posible po noon magpapatuloy pa rin yung epekto ng shear line, magdadala ng hanggang malalakas sa mga pag-ulan hanggang araw po ng Martes, bukas, at magpapatuloy ito hanggang sa Miyerkules. Mapapansin natin, itong epekto ng shear line ay mananatili po sa may bahagi na nga, lalo na po sa may Bicol Region. Kaya asahan pa rin ng mga kababayan natin, lalong-lalo na dito sa may Bicol Region, ang mga posibilidad ng patuloy na mga malalakas sa mga pag-ulan sa linggong ito. Base po sa datos natin, hanggang Miyerkules magpapatuloy itong malalakas sa mga pag-ulan. Kaya mag-ingat po kayo, no? Lalong-lalo na again sa mga kababayan natin sa may Bicol Region, epekto po yan ng shear line. Sa lagay naman ng ating karagatan, sa ngayon po wala na tayong nakataas na gale warning. No? Nag-issue na po tayo ng final gale warning at inaasahan na lamang natin katamtaman hanggang sa maalong lagay ng karagatan ng mararanasan sa may silangang bahagi ng Luzon. Samantala sa iba pang bahagi ng ating bansa ay banayad hanggang sa katamtaman yung inaasahan natin magiging lagay ng ating karagatan. Bagamat mag-ingat po pag may mga localized thunderstorms, kung minsan nagpapalakas siya ng alon ng ating mga baybay dagat. Kaya mag-ingat pa rin po, lalong-lalo na yung mga maliit na sakyang pandagat at malilit na mga bangka. Ang araw naman natin ay sisikat mamayang 6:22 na umaga at lulubog, ganap na 5:40 ng hapon. Sundan pa rin po tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook at YouTube, at sa ating dalawang websites, pag-asa.doc.gov.ph, at dito po no, sa panahon.gov.ph, makikita po ninyo real-time, nakamapa ang lahat ng ating mga advisories sa buong bansa. Kasama po dyan yung mga rainfall information, thunderstorm advisories, flood advisories, at heavy rainfall warning sa buong Pilipinas. Kaya bumisita na po kayo dito sa ating websites, pag-asa.doc.gov.ph, at lalo na po sa panahon.gov.ph. At muli po, no, welcome back po sa mga babalik sa opisina at mga eskwelahan sa araw na ito. At live mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center, ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed week sa inyong lahat. Natama! Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan. Sa pagkakataong ito mga kabalen, panoorin muna natin, silipin natin itong pagpirma ho ni Pangulong Bongbong Marcos sa ating budget para sa taong 2026. Ano? At kani-kanina lamang itong mga seremonyang ito, pakinggan ho natin. Narito po ang eksena a while ago, earlier today, dyan ho sa may Malacanang, 30 minutes ago. Skip the scroll and stream.
We ask for your forgiveness for the times that we stumbled in the path of righteousness and ask for strength to always seek your ways. As we begin a new year and sign the new national budget, may we remember to glorify you in all things and serve with integrity at our core. For this, we humbly ask you, Lord, to bless our president, that he may lead the nation to greater heights. Please also bless the cabinet, that together we may uplift our nation. Most of all, we pray for the Filipino people, especially the future generations, that we may see better days ahead as we work hard to achieve the bagong Pilipinas we all aspire for. Amen. Thank you, Acting Secretary Toledo. We may now be seated. Good morning. We are gathered here today for the signing of the General Appropriations Act for fiscal year 2026. May we invite the following personalities to please proceed in front and stand as witnesses as the President signs the General Appropriations Act for fiscal year 2026. Executive Secretary Ralph G. Recto. Secretary Frederick Digo. Acting Secretary Rolando U. Toledo. Secretary Arsenio M. Balisacan. Special Assistant to the President Antonio Ernesto F. Lagdameo Jr. Senate President Vicente C. Soto III. House Speaker Faustino G. D. III. Senator Sherwin T. Gatchalian. Senator Lauren B. Legarda. House Senior Deputy Speaker Ferdinand L. Hernandez. House Majority Leader Ferdinand Alexander A. Marcos. House Minority Leader Marcelino C. Libanan. Deputy Speaker Christine Singson Mihan. Representative Micaela B. Swansing. And Representative Albert S. Garcia. And now, may we invite the President to please proceed to the signing table. There you have it, ladies and gentlemen. The General Appropriations Act for fiscal year 2026 is now signed by the President. Thank you, Mr. President. Witnesses, you may now take your seats. At this point, may we call on Executive Secretary Ralph G. Recto to introduce our keynote speaker. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, Ferdinand R. Marcos Jr. Thank you very much to our Executive Secretary, Secretary Ralph Recto, for your kind introduction. And may I add, for all the work, please be seated. Well, for all the work that you, amongst, of course, others, have put into finding a middle course between all the different forces that were impinging upon the budget. So that we must recognize. Also, the Senate President, Tito Soto, the honorable members of the Senate, who also put in many long hours and late nights. I was with you all the way, by the way, because although I wasn't there, I was
harassing everybody on the telephone. Mika, what's happening? Sandro, what's happening? Tito Sen, what's happening? Ping, what's happening? So that's much appreciated. Of course, the House Speaker, Bojidi, the honorable members of the House of Representatives, Budget and Management Acting Secretary Rolando Toledo, the members of the cabinet who, although attempted to have a Christmas and New Year's holiday, were all on tenterhooks to see what the budget would actually come out as. That is how important the work that you have just done is. My fellow workers in government, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. The year 2025 tested our nation on many fronts. We experienced climate-related disruptions, earthquakes, economic uncertainty, and the exposure of widespread corruption within our system. These challenges are painful, but they also made one thing clear: real change could no longer wait. And so as we enter this year, let us take this opportunity to start moving forward with difficult but needed reforms in governance, to rebuild the trust in us, to strengthen accountability, deliver an honest and effective government to the Filipinos. We are at a critical juncture in the implementation of this administration's medium-term development plan, and on the cusp of sweeping reforms in politics and in governance. The 2026 General Appropriations Act is a vital component in all of these. With the signing of Republic Act number 12314, or the General Appropriations Act of fiscal year 2026, we are committing to implement a budget that serves the people, totaling 6.793 trillion pesos. The national budget is aligned with our medium and long-term development plans and vision, reflecting our investment in the Filipino. We thank all members of Congress for the principled exercise of its power, of the purse, and for the meaningful reforms undertaken to widen participation, to strengthen accountability throughout the budget authorization process. And yet, the passage of the national budget is only the beginning, because today we commence with the most difficult task: to ensure the proper execution and instituting true accountability. The 2026 national budget shall sustain our momentum in education reform, in health protection, in food security, in social security, and in job creation. Education receives the highest allocation, amounting to over 1.34 trillion pesos. This shall support the creation of teaching, non-teaching plantilla positions in public schools and the promotion or reclassification of our teachers to ensure quality teaching and learning. This shall also fund the construction of classrooms nationwide. The 2026 GAA also has the largest health sector budget ever in the history of our country, 448.125 billion pesos, supporting our goal of promoting access to universal health care. This will ensure that quality and affordable health care is available to every Filipino. 1 billion pesos has also been allocated to the Department of Health's Universal Health Care Fund for the Zero Balance Billing Program in local government hospitals as well, covering inpatient services in basic accommodation. The budget also allocates resources for disease surveillance, rapid response mechanisms, and sustainable health financing. This budget further strengthens the PhilHealth with nearly 129.8 billion pesos, including the 60 billion pesos directed to be restored, aligned with the decision of the Supreme Court. These funds shall support preventive health care and the improvement of PhilHealth benefit packages, lowering the out-of-pocket expenses of Filipino families. On the other hand, the agricultural sector receives over 297 billion pesos,
solidifying our commitment to modernizing supply systems and supporting farmers and fisherfolk. Crucial investments in farm-to-market roads will connect farming communities to economic hubs, reduce transportation costs, and minimize post-harvest losses. We will also transform our social protection system, moving beyond short-term relief to address systemic vulnerabilities and to promote sustained inclusive growth. Supporting this, the social services sector is provided with more than 270 billion pesos. We will prioritize social services that enhance the quality of life of every Filipino, safeguard the welfare of all sectors, and foster human capital development. Through our responsive and rationalized flagship programs, this budget aims to steer us towards achieving a single-digit poverty rate by 2028. The 2026 national budget also supports the implementation of the updated base pay schedule and increased subsistence allowance of military and uniformed personnel. This underscores our commitment to uphold the welfare of the men and women who safeguard our nation. As our uniformed personnel protect our territory, so we shall also serve as vanguards of public funds, ensuring the prudent use of every peso. We will strictly implement the provision on the prohibition of political involvement in the distribution of cash and other forms of financial assistance. Politicians shall be barred from the distribution of any financial aid, and we shall ensure that the support reaches the intended beneficiaries without patronage. Walang bawas, walang kulang. We will also strengthen the role of local government units through the increased allocations under the Local Government Support Fund, enabling them to address local development needs, support livelihoods, and create safe and resilient communities. I stand firm in my constitutional duty to ensure the faithful execution of laws. Therefore, I hereby condition the implementation of certain provisions in this Act to conform to existing laws, policies, rules, and regulations. These include the Quick Response Fund, the QRF, engineering and administrative overhead expenses, payment of retirement benefits and pensions, capacity development programs, and foreign service posts. Moreover, keeping in mind our pursuit of economic recovery and sustainable growth, we shall implement programs and projects in accordance with laws, rules, and regulations. These are the School-Based Feeding Program, Medical Scholarship and Return Service Program, Pamana Program, Residential Care Services to vulnerable groups by accredited social welfare and development agencies, implementation of infrastructure projects of GOCCs, and programs and projects related to senior citizens and persons with disability. This shall ensure that these programs promote our long-term development goals. With the approval of the 2026 GAA, I acknowledge that the 2025 GAA was deemed reenacted and remained in force and effect until January the 4th, 2026. In this regard, the DBM shall consider the expenditures lawfully incurred under the reenacted budget in formulating its fund release for the guidelines of fiscal year 2026. We acknowledge the support of Congress in limiting the unprogrammed appropriations to essential needs. However, I push further and reduce it to the absolute bare minimum. This shall be at the level lowest since 2019. Let me be clear. The unprogrammed appropriations are not blank checks. We will not allow the unprogrammed appropriations to be misused or treated as a backdoor for discretionary spending. Its utilization is provided with safeguards and is only available when clearly defined triggers and tests are met, and will be released only after careful validation. My administration will enforce these safeguards without exception to serve the public interest and to advance our national development goals. We will make releases charged from the UA transparent,
providing the necessary details on the funding source and the corresponding purpose. Lastly, to ensure that public funds are expended in clear service of national interest, I vetoed several items of appropriations with their purposes and corresponding special provisions under the UA, totaling almost 92.5 billion pesos. So I direct now all concerned departments and agencies of the national government to exercise prudent fiscal management to ensure uninterrupted quality public service. Sa ating mga kababayan, dama po namin ang inyong agam-agam at pangamba sa nakaraang budget. Kaya ninyo ako sa pagnanais na masiguro ang bawat pisong buwis ay mapupunta sa tamang proyekto at sa tunay na pangangailangan ng ating taong bayan. Naririnig namin po kayo. Sa national budget ng 2026, malinaw ang direksyon ng inyong pamahalaan. Magiging mas masinop, mas maingat, mas responsable kami sa paggastos ng pondo ng bayan. Ang bawat programa at proyekto ay dadaan sa masusing pagsusuri upang masiguro na ito ay may malinaw na benepisyo sa mamamayan, lalo na sa sektor na mga nahigit na nangangailangan. Magtatrabaho ang administrasyong ito upang mapabuti ang sistema, mapalakas ang pananagutan at matuldukan ang katiwalian. Sa lahat ng adhikaing ito, dalangin ko na maging katuwang namin ang bawat mamamayang Pilipino. Ang pagbabantay, ang pagtatanong, ang pag-uulat, at ang pakikilahok sa mahahalagang bahagi ng isang gumaganang demokrasya. Kasama ninyo kami sa layunin tiyakin na ang budget ng bayan ay para sa bayan. Hindi tayo napapayag na mapunta sa kurakot ang salaping pinaghirapan ng bawat Pilipino. Sa pagharap ngayon natin sa bagong taon, Yan ho mga kababayan, pinirmahan na nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ito pong 6.79 trillion peso national budget para sa taong 2026. Na ayon ho sa mga kritiko, ito narinig din naman ho si Pangulong Bongbong Marcos, meron siyang binanggit, dinidepensahan niya itong mga unprogrammed allocations kung tawagin. Lagyan lang natin ng konteksto. Ano ba yung mga kailangang bantayan ng taong bayan dito ho sa budget na ito? Itong GAA 2026 na pagkalaki-laki. Ayan ho, 6.7 o 6.79 trillion peso national budget. Kabilang ho sa mga kine-question dyan, ito hong grupong budget watchdog na Social Watch Philippines, SWP, ay gusto nila i-veto ho ni Pangulong Marcos dahil merong 319 billion peso worth na kung tawagin ho nila ay highly questionable items. Kabilang umano dito ay yung 81.94 billion pesos na increase sa Basic Infrastructure Program at Sustainable Infrastructure Projects Alleviating Gaps Program. At question din ho ng Social Watch Philippines, ito hong tinatawag na Convergence and Special Program Support ng DPWH. At ito hong 8.9 billion pesos na farm-to-market roads ng Department of Agriculture at yung 5.25 billion pesos na confidential funds naman ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. At ito, bagamat pirmado na nga ho ni Pangulong Marcos itong GAA 2026, ay sinabi naman ni Caloocan Representative Edgar Erice na kanya hong tutuligsain
o i-challenge yung constitutionality ng mga unprogrammed funds. Narinig ho natin si Pangulong Marcos kanina, sinasabi niya na itong mga unprogrammed funds na ito, titiyakin nila na hindi magagamit sa korupsyon. Pero dahil ito ho yung binubutas dito sa budget, ayon ho kasi kay Congressman Erice, ay itong mga ganitong unprogrammed funds kahina-hinala, di ba? At ito pong administrasyon ng Pangulong Marcos ay nag-reenact ng budget nito pong huling Setyembre. Ayon ho kay Executive Secretary Ralph Recto, titiyakin ng administrasyon na ito pong GAA ay nakasunod hindi lamang doon sa legal at technical na rekisitos pero maging sa pangangailangan ho ng mga Pilipino. Makibalita, makialam, magtutuan, magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Kabalen, at 10:55 na ng umaga at magpapaalam na po si Kuyang Justin Dizon. Maraming salamat sa lahat ng mga nakisali at sumama dito sa ating streaming. At kita-kita ulit tayo. Ulit with age. Kamampangan Kita-kita ulit tayo bukas. Same time, alas 10 ng umaga. At maya-maya magsistream din tayo ng iba pang mga kaganapan. Antabayanan ng pasada balita mamayang alas 12 ng tanghali kasama si JM De Jesus. At meron din niyang alas 2, alas 4 at mamayang alas 6 ng gabi, 6 p.m. Balita Ito mapagkakatiwala. pong CLTV 36 News. I-follow lamang ang ating social media pages. Muli, banggitin ko ang ating Facebook page at CLTV 36 News at yung at CLTV 36 Official. Mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel. Ayan. Para naman maging updated at i-click ninyo yung notification button para tuwing may live tayo ay makasama namin kayo sa ating talakayan ukol sa mga iba't ibang usapin dito sa ating bayan. I-follow nyo na rin kami sa Facebook at syempre mag-like na rin kayo mga kabalen. Pwede rin mag-subscribe dyan at pwedeng magpadala ng stars para patuloy itong ating paghatid ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po si Justin Dizon para sa Newsstream. Maraming salamat po.